Hindi nga rin, sagudayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong amboy, nga napuluan, apay nga iso. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang manunemi, tada kamin iti patay sindi. Kahit nga sawa na da kami ti may sa disco house manunemi. Diya kumakayat, yung maawan anay dito iya, Andring. Ni Andring manunemi kat barkadak launay padak nga taxi driver. Taxi driver? Tricycle driver kung kumamano. Hindi pa ilang kawawisan na ngayon ka mag-club, night club. Na nabibindas ka no manunemi dagiti GRO na narunong ka dagiti dancers. Dagiti perming giling. Nalahapsad na ngagpaiso manunemi. Are, sinukurso na doon katakwada. Malapas di pa nagsala da. Balintang ita, bulida. Sigalatan. Diyak kayat eh. Abi din mo kayat. Sikapin nga baro, ngawan asawa na. Sikapin agkad-kad. Idin to tasyak. At daan akong ti asawa kan may saputot. Datang ti pakasdaawa kang kaandring. At lang din asawa. Umay ka pa lang dito eh. Abay, saan nga napintas ni bagat mo? Napintas. Abay nga ron. Ang sabali ang raman tigito pare. Sabali ti pa nakatrill mo no. Mabuyam nga agsalada pagkatapos itable mo ida. Sa munto tiyansingin ida. Legs da sa munto irapin nga bisito nida. Legit kurso nadak ni. Sino? Joy. Sino ta? Dahil ka pipintasan na. Melanie tinagan na. No sa sin umay-umabay kanya. Nga umarakop kumibisito. Isu tinobyak. Kahit mo sawon? Ada kabit mo na dancer? Uwem pare. Tricycle driver? Makakabit ti dancer? Oh, nakaskas daw ba? Pare, pangalalam ti kwartam. Iti paspasad, parang pasadak. Paano yung pamilya mo? Kung nakatagalog ka. Baybayam na pamilya, dumati pamuspusan nita. Tinasken, no, dumaig ka makakwarta. Dito tiyan ko. Madamdama, irwar ko to ni Melanie. Anong irwar? Libre. Anong libre niya? Mosawan. Isong nga chiniks ko, tap no libre. Kahit mosawan, uwan. Umianak to sa kasera na. Sa dito nga papas kami. Pare, marita raramidam. At na pamilya, di ka man. Padasam gamit ang asawa sa katog chicks. Namaya at magbiyak na ito, at asawa, matapit chicks mo, ano pala sa pulam. Iti panunod ko manong name sa anggayam na rumbeng agbaling agayim ko na ito nga Andring. Bad influence na ko nagtinagam. Kinagpeso manong name, di malpasti, panagsala, di kiti upat. Di magbaga ng Melanie, imabayin, ng marakop, abimisito kang kuwan. Iti mismo sangwanak manong name, nag-lips to lips. Sirahid. Magtadakawanin. Kaya gayam, yung mukhang nga dati kayam ko. Ni Amboy, padak ang tricycle driver. Hi, Amboy. Manong name, iniawat na ti ima na. Nigamak mata, apo. Naglamuyot ngagpas. Manong name, imabay kini Andring nga nakatupis. Awan ti parte mo? Awanin. Balian ako nga gawid. No awan ti customer ko. Customer mo niya. Amom na tanan. Sabi ko matawan. Kuro anda. Orayan to lang yung kasera. Idal ko kayong gati tulbert. Sabi saan ka nga overnight? Ta customer mo? 3 hours lang. Tsaka kahit overnight, short time di kahit ko. Ay, mabitlan nga. Nakumabitlan. Hindi makapanawin manong name ni Melanie. Kahit mo sawin, Andre. Ada sa bali ang kaskasta? Sa munto ikasta? Kagagangin na trabaho na. Siya kagat, awang bayad na. Nagalas gayam to ara-aramidin pare.
Umuna ako, hindi, sige. Manumuna ka talaga. Tsaka, dala mapadasak ti sumrek dito. Baro ka. Siyak adasawak. Maramit ko ba sikat baro. Nawaya ka. So nga rod, nga tsak kayat agyan dito. Tamangan to inton at adasawak. Kahit mapadasak tong teraramidem. Pinanawa ko manong. Diyan ka mo nga asto tiramid naman. Diyan mo agad. A plane, nga tricycle driver, akas kanyak, ngagpasada, ngagmalmalim, santo agawid, nga itad na kinibakat na, tapos sapsapulan na. Sa balay mo't kayo, papapanan. Linik-lik-lik ak ni Andring manunemi naman pa'y awisan nakmanin. Iti sa balay nga malim. Pare, tsakayat. Ano ito mo kayat? Ilibre ka ti beer? Uminumaklat na di balayin. Hindi ka mo kayat tagbuya? Hindi ka matrail. Aman magsakit na tulog. Mangiror ka man ang kwarta. Awan ti kwarta nga, nairanta ka na kita. Kapoy ka. Sige, hanggang pilitan, nas pagkari ka. Ayaw gayam. Awisin ka nga rin sa jibalay. Apay, birthday ko. Kadi, happy birthday. Kat pag-birthday, itayan ni Melanie, uno ni bakat mo. Awan hanggang available ni Melanie ita. Apay, ato customer ng fari na yan. Kahit mo saon, patit pari na, tirtirahin da ni Melanie. Kauna, kwarta ita. Sus Maria, so, tuno ko, nagkakalak at sakit mo. Kundumak man. Roy man pa eh. Di ka lang marugitan. Tila, agsabali ta pare. Into no, Rabia, duwa kilat awisan. Sino ka duwa? Ni Inso. Basin mo lang di pinartik eh. Ano pinartik mo ya? Dugi. Yan, mayat. Sige, kapot na friend ka, birthday mo, patgan ka. Agbeso manong name tanlukam laang nga umininom ka nagpulpulutan. Dito'y ko nga namam mo manong name ti asawa ni Andring nga ni Nena. Umayagi sa serve Agan anos ka, misis. Nga, agbalin nga, waitress me. Kinuna. Tanangarot kat asawa nak ni Andring ag-birthday. Hindi, siya tag-serve. Manong nimi, gabot na asidag iso na kanyak na iso, ti abay ko, iti pang disdisuan na kanagiti kayat nang idiso no, may busang kam ti pulutan. Nabanglo mo. Napindas mo. Napimpinas angin ni Melanie. Abakit kita anak mga amboy. Napindas ka. Paging na ka ni Andring bakagimon. Magbaga na tipod no. Hindi agsubli iti oneg, anong name iti balay. Pare, mabit lang Paano? Saan kung ngayong kaso mano? Sinarunok ni Nena si Mray. Nena? Ay, mga amboy. Amboy ka naman natang kanya. Agpeso ka di nga, awang pesawam? Abay, sustorya ni Andring. Wen, adagayim ko na nga awang pesawa na. Amboy tinagan na ko na. Namamu ka matlangan, mga amboy. Apay mo pa asawam? Awang pa nasarakak eh. Oh, napili ka nga taa? Tsaka man maawatan, isong sinuhurot ka dito yun, gabutan niya. Kaskan ka di kayat ko eh. Alo, tulabagbagan. Kaskan ka, no? Ito kumakaingas mo, awalat kasingin mo, awalat kapsat mo. Kasinsin ko ngayon kamot kakaingas. Yan mamukad to. No, sumarunong umay ka dito eh. Awang ka di ba na problema ang piyasawa? Problema nga niya. Awang ka di ba't lang di madingar kami din Sikaman. No, labsag tagsaog at adado nga oras nga kita kayo. Tapos siyempre, no, dakit ipardaan di tricycle. Nagdalong kayo sa jay, pangunurayan nyo na kita panagkargayo, di ba? At dati kitagundawin nga,
Malataw nga gawid ti asawak. At dadakit ko daw pa nga sang sumangpat. Nagpatnak. Mga boy. Ada ka di chicks da asawak? Kawan, nasingpit na Andring. Nasingpit na asawak. Nabayagan mo maobserbarak datay. Nalamis ang ganyak ti asawak. Nabayagan nga hangkam nga nagkwang. Ana? Dito nga kinalapsat mo? Nabayagan nga sa anak ka nga tinagikwa? Data pagkunak nga ta sa bali nga babae ti biyak na. Ti pa'y mesa. No, sana kung nagtrabaho. Baka saan kami nagbiyak. Tapay. Sana kaming ikanti kwarta. Imbaga ta nakastreka ka servidora. Diyak kumakayat idi palubusan. Idi mangmangtid pala di mampaspasadaan na. Ngayon, idi ako matid na di kapilitan ng sapulak matid. Hanggang mangmangtid kwarta. Kinapudno na, siyak tagas-gastos ka na kita. Dato'y iniinuman nyo. Siyak pwede lang bahid ka na ginatang kong aso. Basta gayam. Sige, nena, baka sa pulan naglakay mo ka. Sa bali pa nang ipapanati, panang surot ko kayong ka. Agwing-wingi-wingak man ang name talaga, madita arami dito nga kayim ko na. Bad influence ka talaga. Nakakaasimot ni nena. Siyempre, saan nga naragsak itisidong na Andring? Nabayag ka nun nga saan nga tinagikwa. At akasano, Adam at Melanie na. Pasari ka na saan nga gawawin. Hangayap, hananyap, apuntin, tipapaspasadahan na. Nagabo ba yan? Napanak nag-CR. Iso nga nabayag pa sa CR yun. Abay, sakit ba tiyanggon? Madinsamat pa nakaluto na natin. Loko ka man, kakaiso na nga. Nalaing naglutot, pinaglulutok. Nagimas, di kami, pare. Pare, Jack. Nagimas, nagnarunat, na dinardaraan. Alam, uminom ka. Uminom ka kami, kadum kami na. At dun sa kami tapulutan, kami taparak. Nalpasen manong nemi, medyo naala ni Andring. Siyak tinangat atibay manong nemi kini Andring nga nang isarek iti silad. Nakaawid na tiniin sumano. Hindi na may tulod ko ni Andring, hindi pagturugan da. Pero muhara ko na. Mga boy. Nena. Abay na bartek, ti asawak, saan ka na bartek? No kakastoy kat amok tag-control. Naroon na kat ag-drive at tricycle. Ore sa ni Insok ka na bartek. Binatak yun sa mati asawak. Sa mo ibagbaga kasta. Abi ko may bartek kami. Kakaiso na nga birthday na. Sa adat tu balayo. So nga nagdahanag siguro at adahangot ng drive. So nga inom. Oh, inakarotin. Ito makaring data ito parbangon. Pagkaisunton ti panang pagusto na kin ka. Patsyumat. Numakaring tumbarbangon agad. Agdikos. Sa kalpasan na pumanaw. Ana? Dalagi di babae ti asawak. Mabaling ka di mamo, hanggang kano, antak? Saan ka man kakuy-kuyog? Agkita kam lang, sarsalita kam lang, no, ta kami ti paradaan, ti tricycle. Diyak matamon, papapananan, no, kasta nga malpasan ti panagpasada. Tiyan mo kagad, agaw-awid. Italangat ta, ito ta birthday na. Siguro, gabot ta birthday na, kahit na nga celebrate pa nag-birthday na, si Dumingagi na. Yan na lagi ko manong naimitimbaga na nga dakano customer ni Melanie, nga pariner. Tano awang ko ha, dito sidong ni Melanie nga sinelebrate ng birthday na. Nakon,
Mga boy. Apay. Apay kasta pa nagkita pa niya. Among pati kang pababawi akan nagkiasawa kin Andring. Kapilitan kang pababawi ka ata. Amat ka nasiyad ng asawa. Noon daw kumalang pandakabalin na. Pandakabalin na nga niya. Ibagbaga pa kitin tatang ko nga. Panawan minison. Kadwak ti anak ko. Mapananag na yan, itayan ni tatang ko. Ang tangi, nagmamesa ni tatang. Agsalita kang nasyata. Kahit ko mapulutput, nga maglipak isunay. So nga kahit ko mga maamuan, no daamom. Sa din na ti papapanan na. No saan nga gawid. Among ka di? Bayam na yun. Tapadasik ito nga si Iman. Alaman, mga boy, please. Masya na ken kayo. Tsaka mo kasi ti pamilya ni Andring. Nagpesot ako na, noon ako malang pa nakabalid na. Kasi pagkarigat na maduktalang nga ada babae na. Ano taramidam? Talawan mi. Kahit doon nga sa pagkarigat sukunan na ka, diyak mamati nga sukunan na. Kahit ko lang maduktalan ti kinapod no. Tapno ang darason, nga panawan mi ni Sona. Yung patuloy kon manong nemi tinang kamang itidakkelari daw, kaskas di nga sumursurot ni Nena. Abi nga sumurot ka. Siyempre, umay ko ilak tiri daw. Ang gaya man niya. Oh, ang kakarot na. Nena, nukas pagkanikan taksi na kayo, kinihantring. Ano ti, panggap mo? Sumapol ka kadit kasukat na? Kasta ka di trumbeng, kaya na. No saan na kan nga ayaten, kat di mo matin ayaten, sumapol ka ni ti lalaki, nga mangipatpatig ka nga. Sinukong timayat ka niya? Siya. Hala, mangamboy. Bakit katawa anak lang? Lagi-lagi pa hindi bagat. No saan kailatang agsayat ng asawa? At huyak, nga nakasaga namang paraksakin ka. Manong nemi minatmatan nak ni Nena. Jakon matiritirik nak manong. Kayat kun nga amalan di kiti bibig na. Takas lamawaw manong nemi tilangana. Nga kaslag pakpakaasi manong nemi. Nga da ko mamangip iti panakawaw na. Nga mag-ure ka. Sampai lang itakunak. Narigatin. Amang ano, pagarub na gundawayak laeng iti panakawaw na. Inakon. O sige, ingat. Okay. Ano sa balat asama? Tabadasik to si Imen, kahit numamok no sa dinupapapanan na, umay kantoy pagkakin ka. Already adakon dito'y balay, manong nemi kalpasan ngayon lukat ni Nanang Tiridaw. Di ka ba't naman nakiberde? Aman na. Abay sa langang ba sa nga nakainom? Iminumak lang. Yung Jack nag-bartek. Lagi nga maturog yun, anak. Ay, marabaring no. Adan tumutin iyam among kanyak ng asawam. Nobiyam. Baling asawam. Nanang dahi taman. Kaya nung kas pagkarigan na iyawid ko ang babae. Kaya tururayak anak ko. Ngem, adaanin iti anak. Hala. Apa nga iso? Iso nga ti pakarig na kayat. Kaya't mga asawa naganak abalasan. Ada asawa na. Ay, loko ka. Mangyawid ka dito ti babae ka, danak na, at asawa na.
Kahit nangasawin, saan nga na siya at nga asawa. Nagsinad na siya. Agad madilat ta anak ko. Tao may diborsyo dito Pilipinas. Nagdan na kayo, man ada asawa na, basol lata. Illegal lata. Illicit lata. Basol lata na kinapot Diyos. Nanang, nasiat ni Apo Diyos, man nakaawat. Di ka man nagloko-lokos ta. Ni Apo Diyos, kini Apo Diyos, no basol-basol. Kaya sinureta nga babae, apay nga da anak na, kinada apay asawa na. Nagadudita nga babae di, nga nawaya, apay nga iso. Apay nga iso. Gawa ito siyang arti pakarik na akti ayat eh. Iya po aya, ag mauyong data pusom. Nagayat ka ti saan nga nawaya. Opus lamarik namla kumaya. Ay ayatan ka, oray amok, nga saan ka nawaya. Iso pala yung tipang panunutek manong naming at jak pakaturugan. Kas kula ara-ara paapen manong nami nga ni Nena di arakupek. Iso tipungan nga arakupek kat kasla iso ni Nena. Nena, nakasaysayang ka, Nena. Napintas ka. Yung maapi nga, tinapilim na lalaki kat saan nga mapnagkan ka. Saksaktan na nga. Nakasaksakit pa eh. Gabot na may isa lang nga dancer, GRO, tinangisukatan na ka. Andring, you're crazy. Nakalaplapsak nga nakabangbanglo nga Nena. Isukat mo, iti babae nga, pag saw-saw-sawan, ti adong lalaki. You're crazy. Manong nemi natkaturo nga ni Nena ti adda iti panunot. Kat gabot inkarik ken kuana nga si Imak ni Andring manong nemi Juan. Alas 6 manong nemi ti Sardam. Maudi siguro manong nemi data nga pasahero ni Andring gabot ag saruno kami. Saan kong inuray pa nga nakargaan ti tricycle ko mano. Sinurot ko iso. Anak-anak padlaw mano. May sa nga the apartment manong nemi ti tinurong na. Diyos, dito ti pagkaskasaraan ni Melanie. Hindi sumabat kang kuhanan ni Melanie manong nemi kat naging narakop. At kinayat na nita nga babae. Kapag sobra nga tatipo daw na, stainless. Sasabihin na nga, adungo ti sumsumrek kadagiti. Sumsumrek iti kuweba na. Ato makaraman kadagiti bibig na kadi baruko. Manong nemi nalagip ko. Ti cellphone ko. Inalistuwak manong nemi nga pinicture ida. In video pa ida. Deta. Jakla mo ti account number manong nemi Facebook account ni Nena. Jak pa mo ti cellphone number na. Ngayon ka po manong nemi napan man ni Andring iti deta nga ayan ti babae. Nagtarusak manong nemi ti ayan ni Nena. Oh, mga boy. Amboy ko naman lata. Lakayak lao na yun. Mga amboy ka pala nga mga amboy. Dani Andring? Awan. Amok nga awan. Di ba yung baga kaya suruti kit nalibad? Kit? Di na ka di pasarakan. Sumsurat ka. Di anak mo. So ito. Anak, ni Tito mga amboy. Tito amboy? Tito? Agor ka. Anda di magasakit tayo. Malagip ko umag dito ay. Dumagasakban ko na. Hindi tayo. Kaya ba tayo? Wow! Chocolate! Tama na kayo chocolate anak mo ha. Tilangan ako tikam. Ang damat para kang ka. Umapal to. Ina. Nagyawa anak. Amboy. Anak? Anak ha? Kaya kwarto mo. Dadasang iili ni mama. Sige. Awan pa ni Papa? Napayagan na siyang ko nakita man ni Papa.
Awa man na. Hindi mo kadi kaya ti sa bali nga papa? Ha? Nagpadpada ng sakit ng amboy. Ni, Jun dinagang ko. Ora sakit junior ako met. So, nadanga ko kat amboy. Kadi, panugo ng galatan ni amboy. Amboy nga batit. Ha? Sige tito. Tito amboy. Di na may ayon ni Andring iti anak mo. Nabayagan nga. Kaya't kumawag ti anak ko nga kaayayam, kalin na ilon na ti amana. Saan lang iso na ti, mawaw iti ayat. Uno saan lang ang sisyak ti mawaw iti ayat. Nakarkaro pa kang kuwana. Di kahit ang asawan nga mawaw ka. Wen, di ka uminom. Awamat magpainom ka niya. Loko ka. Kahit mo sawan, uwan sa kamatuktalam nga adda aramid ti asawam, balsamet kasta. Panang balas ka di. Nugas pagaligan lang. Di problema kat saan masulbar babayan sa bali pa yung problema. Saan nga problema na ko? Tawan sa mapaniknik ka. Saan kun nga salutsudin kang kuwanan na asino kada kami. Gabutawan sa mapaniknikan, awanan ti mariknak ngayat kang kuwana. Kahit mo sawen, ipabuyak kang kada ito'y, di mo kayat, dahil tao. Sino natin ang babae? Nasakit, GRO, dancer, may sa dancer iti club. Nga iruruat isa na dumaduma nga lalaki. Kahit mo sahon, insukat na ti asawak, ti kastalang ti klase ng babae. Wen, dakil ng insulto, amboy. Siya, nadalusak ng babae. Virgin ak ang tinagikuha ni Andring. Isut mo na nga girl boyfriend ko. Isut laing tinagbaling nga lalaki ti piyak ko. Kasi iti supapak na kanya. Tiyayo. Nagsangit ni Nena manunemi nga imarakop kanya. Nena, saan ko nga kaya tayo nga Andring? Ito nga naramid na tumuknos sa dilangit ti kurak kang kuwana. Kaya't kung itamit laing amboy, tulungan na kami nga gina. Ulit at damot tricycle mo. Anyat kahit mo sawan. Hirubat ko digit arawatan biga gina. Itulod na kami sa diayan ni tatang ko. Di balay pabigat. Itan nga kayat ko. Itan ti kayat ko. Itan, please, amboy. Kadibatan na karoon na saan ka umarakop kanya. Kat nagbanglo ka. Baka kahit maagkak digit ibibig mo. Hapi nga di mo haramidan. Siya akong tumagik. Nena, amboy. Noan niya tamarikrik na kastamit ti marikrik na nangruna na panagnak akong tiyamin. Di ba? Hindi birthday ni Andring sinurot na dituonag. Kas makita mo kanya kini. Kas laklag pakpakasi. Nga mga adak mga epti pa nakawaw ko. Kasi kita. Oh my God. Sa tino. Iti sila. Diya kayat, Nena. Nakayat? Diya kayat akong dawayan iti. Panagrabrebel ti tarik na. Di mo pumano kay ito yan? Sige. Tulungan ka nga. Nagimpake ka rin tarawatin nyo. Nuno ado, di agsubli-sublitan. Sorry na lang, Andring. Ure kayem ka nung tsak kanunungan ti panang lukom iti asawam. Nagunak itinakam ko manong nemi ket nagbakwit kami nga rabrabi. Dili malpasan manong nemi namindua ka mga nagsubli. Tatayin nakon. Ay, ket gaman kami kang kaamboy barok.
Hindi pa lagi bagbagak kanina ng anak ko, nga talawan nanda dyan, Andring. Yung paglaki din tanda ka, kad na ibidyo ida. Nga dahil tamatin nagdesisyonan ti anak ko, kad ti apo ko. Nga pimanawin iti tayo dyan impyerno. So nga, gabang kami kayong kamboy. Okay lang tata. Okay lang. Inako na na, mabitlahe ng buhay. Tang, ganoon maturog ang rabi ko na yan. Wala ta nakaturog matan ni June. Alawan, nagsasalita ka malabit ka ni Amboy. Di mo matakta di sunan na, maturog ka, nagpasada ng bigan. Sige na lang. Siya akong di makamuking ko. Nena, pinaay na kita eh. Amok na kapay. Gabot adak pala yung tibalay mi kinandring. Ngamit tao, awantan sa jay. Siguro sana ko napayan. Nena, Amboy, ay etan ka ko na yun ay. Nadaking kandiragsak ko. Madama nga masugsugatan ti puso. Tulungan na ka mga gas. Hindi pa lang mawawak. Iti pudpud no apamatik. Ipam ko mati panakawa ko. Pudno ti ko na ni Nena manunemi pinaay ko nagkedkedak isuna. Taman na mapanakmutin isarek iti kwarto da kini Andring Madia. Sana makakonsentrate ko na. Tas laarig na manunemi nga di pliputak ti gayem ko. Ngimita manunemi ta adda kami ti family house da takuna na da ito ti seled ko. Idi balasa nga kapay ko na. Kaya dito'y kami naman. Inep-epak ti pa nakailiw ni Nena. Ti asawa ti gayem ko manunemi nga patak ng tricycle driver. Jack ko na apa nang lukok iti gayem ko dito. No diket ti para kanyak. Panang paragsak ko laeng iti luklukon na linukluko na pinagsagaba na asawa. Inepak data panakawaw ni Nena kasbat iti panakawaw ko nga mga arapaap keng kuana. Tadagusak ka na in love keng kuana di mamamok ti asawa ti bay gayem ko man. Nagmaris rusas na hindi nga rabi. Gabuta talaga nga mawawunay ni Nena. Numabalin ko mama nung name kat maulit-ulit. Takayat na nga abruten di kiti panawen. Nga saan na hana napadasan tinagasog ka na karengay. Makamuditan no anyan to ti aramidan ni Andring numamuan na ko na. Kabigatan na manong name nasapak nga nagreing sa nga mabaling nga mariingan nak dito ni tatang mo. Uring maamon na kanunuan na ta. Marikat. Nakarotin. Amboy. May kanto man yun, Nag-awit kanto yan. Kitain to. Hindi makasangpay tak dito'y balay manong name kas taon iti pa nagmarmar Joseph niya. Nag-abay nga di ka mala. Nagpakada. Nagtatpat nagkahangag-awid. Matandanagan na kanak. Nanang, pasensya kayo. Ura ta, nadan to lang asawa. Kaya dyan naganak abalasang, di nanang haga naganak abalasang. Ta di aganak ad asawa na, so hang abalasang. Kaya isang put mo di asawa at akin asawa. Nanang, nagsinatan. Timalawan ni Nena, iti balay ni Andring. Simang patin di balay da. Kaya nimit Andring, baka no, hang agawid da dyan, di na pa'y amo nga awanin ti asawa na. Hindi paradaan ti tricycle manong nemi mga nabayagin na sa amin nga nakita ni Andring. Pare, Amboy, ni Andring di matagpaspasatan. Kaya dyan man mo. Abay nga na. Yaman na mo. Awan ti cellphone number na kang ka? Hindi mo kong tawagan. Awan load ko nga root. Posible ha. Ngayon tinawagak man. Simong ba? Hello pare. Hello.
Apay, bimbak ng sama tanta, hindi ka matagpasalan. Saan ako napalubusan pa ni Melanie, pare? Apay, nagbalinagbatan nga ko. Bodyguard na. Bodyguard. Kasano? Kinuad na mangiroor keng kuha na. Siya ka. Bodyguard na. Luko ka. Makikuyog ka kadakwada. Kaya guru oras lang tadruwar ti hotel ah. Sa ito nag-awid dan. Nagsina dan. Pumanaw to di sarak nang check-in keng kuha na. Ako yung kamtumatin nga agawid dito apartment. Diyan ka umunti ka pasama keng ka. Amo mga katita aramidam. Di mo ka di kusumustahan di asawam. Awanan di asawa ke. Kapanan na. Nag-awid din sidong ni tatang na. Mayat-mat ko nak. Kayat mo sa huwan, adada kayat mo, kasi diyan naramid ni Nena. Nga pinanawan na kan. Nag-awid din. Adan iti sidong ti amana. Kito na. Awanan ti problema. Mabaling kumatan sa ngagawid. Takadan naklatan ni Melanie. Agnayon nga ta, kakayat na ka ni Melanie. Inintikit mo sa Are, saan nga na si Ate Ramide? Sayang ti asawam, ken ti anak mo. Sayang pa. Manong nemi kaputa mailiwak kaninena sinarong karak kida nga gina iti may sa sarda. Kasto ay tiragsak manong nemi ni June. Tito korak man lano. Si Kandoy, kasukat ni papang ko. Kahit na ka talaga? Kahit ka, tito. Kahit na ka no. Sikaman ngamin. O no. Kastoy laeng. O may nakamlata sa sarong kanan. Manang rati kayo yung aramida. Kung na ni tatang, yung manugot nga, iyawid na kami nga kinajibalayo. Di ba? At na ibagam kanya kidi, nga sila kaya tayo ninanang mo, nga adan asawam. Kung na nga hindi naman apo ko ni John. Di, siguran nagtap na dos tong apo ko na. No, kahit mo, irobot mi diktaruhatan mi, kahit sumurot kami ka. Ikasanong nga, tatang mo. Nakasagana, naaruwa mo itong nagmemesa. Tapno di kasta, adda ka mang parubot ka, lumapang kagpasada. Kahit no kalpasan di pa nagpasadam, adda ak nga, sangpetam, adda kami nga agina nga, pang sabat ka. Doon ka ano nga ron? Kahit ori pa itan. Tumigat langin. Umiyak ka nga ron, ha? Sige. Umiyak na. Tagkukoy na ito nga agawit sa Jabalay. Tumigat. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagpapas kami manen kay ni Nena di tayo di nga nagpatnag. Kabigatan na impakatak nga ron di kita agina kay ni Tata Cardo. Alawan barok adada nga talaka ken ka. Adda ken ka tiragsak di kita agina. Nga awan ka na di nga Andre. So nalang ta. Ay, ore agree rin to na di nga Andre. Nga awan pa rin na. Gabuta saan nga kayat. Dagiti agina isuna. Sikan ti kayat da. Kam nga rin tatang. Nahawan na nakaw. Nalakat amok. Natalgad ita tirik na gabuta. Adda dagiti agina. Itinatalgad nga sa saan. Ninanang manong name itinasda. Uy! Saan ka lang eh? Manindrabi eh. Itata, si bangpat ka. Nangyawit kan ka dagiti agina. Iso di bagbagak ka na kayo nanang agina. Ni Nena, ni Jun. Nena, ninanang ko. John, ni Lola. Lola? Kumusta kayo, Lola? Stoy. Nanang, may kariak mangawag ka na kayo tinanang.
Mati sa udsod, apay nga iso, anak ko. Apay nga iso. Nanang, kapot isot ipatpatag ko. Kaya, dati nga rot sang kong ipatpatag ti sangpad ko. Kasano nga rot ti asawa na. Awa ng bibiyang di asawa na nanang, kapot si magbatbat sa bali nga babae. Alala, maraming ko, welcome kayo nga gina. Kita, bilang kalat nga apo ko na, apo John. Nga bali nanang, tagaramit kami tipod nung apo ko yun. Tagaramit kami. Dua, taging ganit talo nga bulan, manunami nga awan ti dimte nga problema mi. Keninena. Idi, tati may sa nga malem, manunami nga agpaspasadak, idi na itulod ko ti pasaherok na panak manin iti pagparadaan iti tricycle. Idi mapasungatak manunami ni Andre. Amoy! Pare, nagtal na ka lang. Agmamisa ka lang, pare. Laglag pimleta. Dapay, tulungan ta ka kadagiti kakadwata. Pagkaagaw ka! Ang ko ay nagaw ti asawang, pare. Sikat na nakabasol. Isublim kanyak ti asawak. No, kahit na pinagsublikan ka. Tarantado ka. Adalang asawa nan. Apeng iso kinayat mo. Apeng iso. Gabot tayo iso ipatpatig ko. Kaya ipatpatig na. Nga saanin nga ipatig na kapay. Gapot ipa ng lukom kayang kuhan. Ang kagaskandalo ito, Andre. Ano ko matkaririn? Kahit nagpitas biyag mo, tisidog ni Melanie. Awan kami ni Melanie, pare. Ana? Apay awan kayo. Nakasapot sa balik. Kahit mo sawan. Insi na nakan, kada sa balik nga bodyguard na. Pare, apay magtanagas ito itong palang di piag ko. Awan di sa balak yung basol, pare, nasamad lang siya. Pare, isublim kanyak dagita-gita. Sumurot ka kanya. Tayong kakasarita ida. No kayat dati sumurot kang ka, palubusak ida. Ngayon no saan da, kayat ti sumurot kang ka. Sa mo pilipilitan niya. Ngayon, pare, agparindumang ka man ito sangwanan ni Nena. Agluwa ka man ti Dara. Siguro, mapakawan na ka. Ngayon saan na kan nga maawat pa. Ngayon maaping iso. Anong nga asawa na? Iso, gapot iso tipatpatig ko. Kasano ang garunan? Basol mo. Pare, oraan niya't nararamidem. Gapot kasi nga naramid mo kining Nena. Insukat mo iso na, iti may isalahan kakaskin Melanie. Di nakapulusan ayatin iso na. Gabotasan nga rumbing nga ayatin, tikaskin ka. Sinayang mo ni Nena. Nagdalos, nagsingpet, nagpintas ng asawa. Insukat mo din, tikaskin ni Melanie, nga pagsawsaw-sawan ti ado nga lalaki, tarantado. Awanan ti daramidan ni Andring numampay nagsubli-subli, idi nga napan nagpakawan kadagiti agina. Sipa pakawan da, ngam saan nga kayat pa ni Nena, ti makiden na keng kuwana. Nang runa iti, duwak kailan ti tiyan na, kadaadan matan anak mi. Idi masikugan ni Nena, simarding matan ni Andre. Napasuron numanong, napututak di Nena iti duwa. Iso nga talon di kita anak na. Nga, nukasod panangipatig ko, karagiti pudo nga putot ko, kastamat panangipatig ko kini John. Agkatrupa kami. Kapatagpadpada kami nga amboy. Ninanang manong nimi naragsak nga mangkat kadua karagiti apo ko na nukasta nga agpadpada kami nga trabaho iti asawak ko na. Taoris ang kam nga nagkasar kanang punto pa lang maikasar para kanyak kat asawa. Iso tipatpatig ko kat mangipatpatig kanyak namampay adaanan ti asawa ngimiso at talaga iti naikari para kanyak. Naikari tutunggal may sakata kami nga agden na agtaktak na inay iti tungpal biyan. Dahito yung arod, manong na imi di pagkasalitak, apay nga iso ko nada. Gabot ay iso nga arod tipatpatig ko, nakalaklak ka kasumbatan sanggari. Sabi ko matadamat na ibatik nga andal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag. Tuwing arod agyaman nga pagkaya mo, amboy.
Thank you mat kang kaamboy, thank you mat kada kita nagbuya ka nagdangeg.